Ay, di makita. Guys, kain tayo, guys. Shy! Rodolfo, hello. Hello, Dalim. May mangga pa. Kain tayo. Hi, Kuya Williard. Mangga. Ang harap. Mangan tayo. Basta nakakatusta ka na imas mga Ilocano ay tan. Ang hirap na tanggalin. Nyama ating nga karne. Parigaton na parang ma'am. Kumain ka na, Kuya Williard.
Guys, kindly like my live. Guys, palike mo ng ating live. Swan. Ito gusto ko. Kain na tayo. Hindi ka na tumingin sa GC natin. Hindi nga. Hindi kasi ako lagi nag-go online. Nag-online lang ako sa sa notification ay sa FB. Hinahanap ka nila doon talaga. Hindi pa ako nakapag-live kanina. Mamaya, pupunta ako. Try ko. Paano ako makakapunta, Kuya Art? Lagi ako on live. Di pa adding. Walang araw ata na nagla-live ako. Tapos kahapon, brand out dito maghapon. Ala, pinapanood ko talaga. Si Kuya, si Ate Jo Agapito. Si Amelga, hindi ba yun? Si Rayalyn, hindi din ba? Tapos si Ronnie. Yung mga nagko-comment sa akin sa videos ko, binabalikan ko sila. Yung mga laging nagko-comment dun sa video ko, mag-comment ka kapag pinanood mo. Ay, ganun ba? Nilalike ko lang, kuya. Di ba pwede yun? Hello, Melvin. Kahapon, di ako nakapag-live. Alas 8 na ako nag-live kasi alas 7 na nagkaroon ng kuryente. Tapos, kanina, kagagaling ko lang ng Lahap Kali. Ano da? Kagagaling ko lang sa bayan. May appointment kasi ako. Tapos, ngayon, kakauwi ko lang. Live na naman para mabilis. Mabilis mamoni. Tapos, pagtapos ko nito, nag-i-edit ako. Tapos, yung nagde-join dito, yun yung binabalikan ko ng binabalikan ko na panoorin. Si Ma'am Realin Mix Vlog, lagi dito. Si Sir Amego, si Ronnie Oronan. Sino pa ba? Si Triplets. Lagi siya dito. Si Triplets. Oo, si Triplets. Kain tayo, guys. Sige. Pag nagbabakas kasi sila, nakikita ko naman yun, Kuya Art. Nakikita ko sa comment ko. Pag nagko-comment sila sa videos ko, binabalikan ko sila. Para makita ka nila na sumusuport. Sige. Hi, Edmond. Hello. Ayan, si Edmond. Lagi yan dito. Iya silakan makanyak. Ha?
Nagugutom ka na, Mimeng? Gutom na ikaw? Hmm. Mamaya, magdugbot ka na lang. Guys, kain tayo. Gusto ko yung kaldo na kami. I-upload ko ay yung yung moment mo with kambing. Mamaya, gagawa ko ng voice over. Oo nga, di ba may video ka dito, nagkukuha ka ng pagkain ng kambing, yung bunga ng milina. Pinupulot mo doon, no? Tapos, hinila mong ganyan, mamang, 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 sabi mo kay mama. Maalala mo yan? Nasa akin lahat ng video mo. Hindi di ko nakakakainan to. Baka ma-overbirth ako. Wala akong... nakakainis na ito. Ang hirap kumain na may break. Na-overbite ako. Magpakain pa ako ng araw. Kumain ka na, Shai? Kain ka na. Pakakainin ko itong mga aso. Iniwan nila, hindi kumain. Pwede pa kaya ito? Hoy, ako man. Kumain ka na. Anong oras na? Kumain na kayo? Kumain na ba kayo, Miming? Ayaw mo na ito. Butchokoy, ikaw na lang, pagkain mo, Hi, Donnie! Donnie, welcome! Hindi ko na nga alam gagawin ko Nagla-live pa ako ng Toktik Kasi kapag di naman ako mag-live dun lagi, pag nag-focus lang ako dito, wala naman akong income lagi, diba? Kasi pag di ako nakaka-live dun, di ako makakabenta ng mga di ako makakabenta. Di ko na alam gagawin ko. Tapos, meron pa yung pamangkin ko na makulit. Lagi naming inaano dito. Mamaya may bibili na naman. Ay, nako. Paano to? Siya, i-hide mo nga yung mga bad comments. Ay, langit, wag ka mahuhulog. Dog puti papakain ko sa aso.
Dami kong ayusin. Ang gulo ng bahay. Iniwan nilang magulo. Ay! Nakaka-frustrate. Ipuputong na mga aso. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y iba'y ng loob. Gutom na gutom? Ang kailangan mo'y... Hi, Ma'am Rhea! Hello, Ma'am Rhea Lynn. Papakain ako ng aso. Madaling-madali kasi mamaya may bibili na naman. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi lagi tikhatig kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Sige na familiar. Bakasan ko kayo mamaya. Si Ma'am Rhea, babakasan ko yan. Hi! Aglat? Miming, dog food na lang kainin mo ha. Total, ayaw mo naman ng... ano? Okay, Ate. Sige, ingat. Kung hindi ngayon ang panahon. Ay, ay, nako, di mo kakainin yan. Bahala ka sa biyahe mo kung ayaw mo. Ang buhay sa mundo, huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi
tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo. Guys, wait lang. At mag-prepare ako papuntang, kunin ko lang yung, pupunta ako sa kabila. Saan kabila ba? Init. Oh my gulay. I-upload na naman yung ano. Diba yan? Sira na kasi itong tripod ko. Tripod. Hi, Richard Jacobs. Jacobs Richard. Darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa. Na mayroong saya. Ang init. Grabe. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas. Hi, Bal 20. Kala ko ba may bagyo dyan sa Pinas, te? Bakit sabi mo ang init? Umaaraw eh. Umaaraw, summer na naman. Hindi naman dito nakaano yung bagyo sa akin. Tapos kahapon, maulan. Sabi nila, di naman lahat pare-pareho ang lugar. Hehehe. Thank you so much, guys. Ayan. Kahit ikaw ay magalit. Ayan, magbakas tayo, guys, ngayon. Habang nanonood kayo sa akin. Sa'yo lang lalapit. Oh, bakit ba kailangan pang... Why where are at right now? I'm here in the central part of Luzon. Kahit... Which part? Here in Philippines.
Saan nga? Nueva Vizcaya pala. Ikaw, tagasan ka? Kahit ikaw ay magaling, sa'yo lang aawi. UST sa'yo lang aawi. Kahit na ikaw ay nagbago na. Biskaya, sa Biskaya ako. La, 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 la. Dito ka lang sa puso ko, pagod at parang di na kaya, mamahalin pa rin kita. Dito ka lang palagi sa aking tabi, lahat kayang harapin kung dito ka lang. Di mapigilan ang lungkot na nadarama, para bang dahong ligaw sa hangin. At nung dumating ka, parang magandang alam ko, di na nanonood ngayong alas 12 Kasama ka sa buwan tuwing gabi, dito ka lang kahit puso ko pagod at parang di na kaya. 9 p.m. dito sa akin, te. Sarap niyan. Oh, gaya nito, si Albert Colarina. Hindi ko naman kasi mahanapan yung mga nandun sa JC. Ang hirap hanapin name nila. Muay Life Channel. Sino to? Hi. I-hi ko din siya. Sakit ng ulo ko. Nabasa kasi itong buhok ko na pinungbos ko, guys. One, tindahan. Yes. Tindahan to. Bakit? Mahalin pa rin kita. Basa pala tong buhok ko. Tapos pinunggos ko. Kaya pala sumasakit ulo ko. Thank you, Richard. Ilocano kate. 1. Ilocano ak.
Hala, ang lakas ng hangin. Ni? Hala, ba't lumalaki mukha ko? Pinindot ko lang ay ba't ang laki? Kitang-kita talaga totoong mukha mo dito sa YT ay. Kakainis talaga. Ay! Weird! Ang weird naman tignan mo. Kala ko ba genya kate? Anong genya? Pakiayos naman, di ko magets mga sinasabi niyo guys. Ano yung genya? Ni, may natira. Batang genya. Ah, Batanggenya, hindi. Ilocano po ako. Yep, you told me. Hehe. Ah, talaga? Ilocana po ako. You just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, slow. Ah, wait lang guys. Wait me a minute. I promise to not rest from you from up above. Hi, Ricky Oronan. Shout it out. Kamusta ka na? All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I will engage from this moment on. I'm good. How are you, Miss Kalog? I'm good. How are you, Mr. Ricky? How are you? Kamusta ka na? Pwede ba dito mag-live?
Kagabi pala na live ako, sabi ni Kuya Art. Ay talaga kuya? Di ba nga nalita ko kagabi? Kasi nga nag-brand out. Tapos, alas 7 na ako nag-live. Hanggang 8 ba yun? 8:10. 8:30 ata ako nag-end. Tapos ayun, nag-charge ako kasi alas 9. Ah, talaga. Baka tulog ka na nun. Oo, tulog na talaga. Yung may kausap ka na iwan na kita. Ha? Ano yun, Bal? Tinatawanan na naman ako ni Ricky. Ang sakit ng ulo. Ano ba yan? Para mababasa. Chocolate sana. Ayun! Chocolate. Ang ulo ko. Oy, baka may tatawa na naman dyan na humihikab ako Kasi sa Toktik, ganito din ako doon. Tunay na buhay nga eh. Talaga? Alam nyo, nagloloko yung live section ko kagabi, ay yung comment section. Hindi ko nakikita. Kaya nagbukas ako dun sa isang cellphone ni papa ko. Nakita ko yung mga comment nyo, nabasa ko. Alam, sabi ko, bakit hindi gumagalaw yung comment? Ba't walang nagko-comment? 30 minutes na ata ako nun. Sarap ng hikab mo, te, ha ha ha, sabi niya. O, diba? Naingganyo kayo sa hikab ko. Mamayang gabi, magla-live ako 5 to 6 or 5 to 7. Kasi di ako nakapag-live kanina. O, diba natawa kayo sa hikab ko? 1 hour lang ako ngayon, guys. May 20 minutes pa tayo. Konti yung viewers natin. Mas madami ang viewers natin ng gabi. Tsaka umaga. All we need is just the two of us. I promise to my praise from you from up above. My dreams get true. Ay, ganun? Pwede ba yun? Hindi ko nga nakikita yung live nyo. Kasi nga, ayun nga, lowbat tong cellphone. Tapos nag-charge pa ako. Ang hilig kasi dito sa amin, laging brand out. Laging nagba-brand out every week. Kaya nakakainis. Hindi ako makasabay-sabay minsan. Wala pa yung ang kalat kasi sa Mamaya guys, magla-live ako. Baka sakali mag-out na ako ngayon. Thank you sa mga nag-stay. Mamaya babalik ako guys. Focus na ako dun. Thank you so much.
Pahinga lang ako. Sakit ng ulo ko. Bye everyone.